Yo, what's up guys? Welcome back sa ating channel. Andito tayo ngayon sa Guagua, Pampanga. Ayan, ipapasyal ko kayo sa Christmas park dito sa Guagua. Ayan, tara, let's go. Ayan, shoutout sa iyo sa idol ko maganda yan. Ayan guys, may mga food stall dito guys. May mga dito sila mga siomai, chicken fillet, mga sisig, may rice, yan. May lemonade, mga palamig. Ayan guys. At meron din silang bispo, kwek-kwek, kikiam, chicken ball, at ano-ano pa guys. Kahit ano dyan, meron guys. Ang dami nilang mapapili ang pagkain dito guys. Yan, tara na, dito na kayo sa Guagua. Tara, let's go! Thank you for watching and Merry Christmas everyone. Please like and share and subscribe guys. Let's go!